Hello everyone! Magandang hapon po sa ating lahat. Sana ang lahat ay nasa mabuting kalagayan ngayon. At saka ang lahat sana ay safety. Ngayon ako ay magluluto ng French bread. Samahan ninyo ako. Ito na ang French bread ko. Ang gawain ko na French bread. Anuhin lang natin. Ganon. At saka, pagkatapos, ganon. Ayan. Susunod naman, ayan. Parang nahili. Uy, kasi ang isa. Oh, ano lang. Hina-hinaan lang pag ayan. Next naman, hinaan lang parang hindi mapiyok. Ayan. Hina-hinaan lang natin. Ayan guys. Ito na ang aking French bread. Kailangan natin i-slice parang hindi na tayo mag-slice mamaya pagkatapos. So, maluto na. Diba? Ayan. Ayan. Ang isa, parang hindi na mold. Ayan. Nagkat natin ito dahil medyo malaki. Ayan. Ating bread. At ngayon, kukunin natin ang ating baking sheets. Parang ilagay natin sa and guys, of course, lalagyan ko ng tinfoil para hindi siya madidikit. Tamad kasi ako maghugas. Yan, lagay dyan. Siya doon. Ayan. Meron pang isa na parang hindi magkasya. Ilagay ko dito. Ayan. Yan na guys. Ang ating French bread. Ayan. Ang ganda tingnan, di ba? Okay. Ngayon, ilalagay na natin ito sa ating oven. Yan. Ang oven natin ay dyan. Lagay natin sa baba. Dyan. Parang hindi siya masunog. Ayan na. Mayroon kasing akong vegetables dyan. So, parang hindi siya masunog. Lagay sa pinakababa. Right? See you mamaya! Hi guys, ito na ang ating French bread. Naluto na siya. At tingnan nyo, it's brown. It's yummy looking. Taste na tilawan natin. Ang sarap. Ngayon guys, luto na siya. Bababay na ako sa inyo.
Dunot kayong kumuna to. Ito para siyang pandesal pero hindi siya pandesal. Ang tawag nito is French bread. Ayan guys, thank you for watching and see you in my next video. Love you all, stay safe and God bless. Bye! Hi guys, I'm back at ito na ang aking French bread. Naluto na siya. Perfect sa ating hapunan para sa ating pamilya.